ang paniniyak ko ng PNP, simula pa lang ito, magpapatuloy 24 hours ang kanilang monitoring at ang maximum tolerance. Okay, so muling nagbabalik ang inyong lingkod. Walang iba kundi si Sunny dito sa isang channel ng bayang RTD TV Cebu. Walang kinikilin pero may pinakamigan at magre-react tayo uh, sa so video na courtesy pa rin sa YouTube channel ng Sir Mike Abito. Ito'y patungkol sa generally peaceful na proclamation na running sa ating mga minamahal na nagpapili bilang Pangulo, Pangalawang Pangulo at Masiro na Tuya Balls. Basis sa observation nito ni Sir Mike Abbey ay at maayo na narouse lahat ng mga activities. Ang dalangin naman ang tanda guys no, is that inconsistency dahil alam naman natin na may mga areas tayo na prone sa election-related violence. violence. tatandaan ko eh, may mga mahigit 8 cities and municipalities ang nakatag as hotspot ng mga krimen talaga na nangyari. So kung hindi man natin ito ma-reduce o ma-eliminate, no, ating ipanalangin guys uh, sa mga darating na ah, buwan, especially sa pananang ng eleksyon at sa transition period ay generally peaceful pa rin. Okay, hindi natin kapahabain guys at atin ang pakikinggan si Sir Mike Abis kaniyang opinion sa bagay-bagay. Pasok Sir Mike. Well, pag-usapan natin itong magandang nangyari dahil nga po sa assessment ng PNP sa lahat ng mga lugar na nagkaroon ng proclamation, rally, kahapon hanggang kagabi. Ah, yan po sa may Bukawi, Bulacan, Philippine Arena, naging peaceful din po, naging maayos ang lahat. Dito sa Maynila, ganoon din, sa Cavite, sa Quezon City, at saka sa Mindanao. Yan po yung mga lugar kung saan dinaos ang kanilang mga proclamation ng ating mga identify uh, na mga malaking political party at mga kandidato. ayat napakaganda niyan. At ang paniniyak po ng PNP, simula pa lang ito, magpapatuloy 24 hours ang kanilang monitoring at ang maximum tolerance ipapairal. So, ibig sabihin ng ating PNP ay talagang hindi sila mumumulitika at dapat lang naman. Magiging neutral sila sa kahit saan lugar may benyo ang mga kandidato magbibigay sila ng proteksyon. Napakaganda po niyan. At yan ho ay isa rin ho sa gagawin ng ating COMELEC at ng ating national government. Lalo na ngayon na wala po hong opisyal at mukhang walang gagawin ang ating Pangulo ng opisyal na candidate. So magiging neutral talaga ang ating administrasyon, COMELEC, police, national government, siguro pati ang mga lokal kung kinakailangan gawin nila yan para sa katahimikan. After all, ito po ay political exercise para sa lahat ng Pilipino. Kaya huwag natin personalin, iso lang po ang ating dalahin at pag-usapan kung ano at sino ang sa tingin natin ay maganda ang gagawin, ay eh di ating pong suportahan yon, Malaya po kayo. Okay? So, ayan po. Uh, pwede po kayo mag-comment react sa isong yan at mangaral na rin sa ating mga kababayan para sa katahimikan. Pangalawa, ito hong iso ng pangarap magkaisa muli ang sambayan ng Pilipino. Isa yan sa mga binanggit ni Bongbong Marcos. Yung pagkakaisa ang magiging susi ng tagumpay dahil matagal ng panahon na nakakahati-hati ang mga Pilipino. Tama po yan. Kaya pala binuo nila yung national unity between Bongbong Marcos at Sara Duterte. Para sila ay napakaganda ng bonding, chemistry at kanilang talagang ugnayan para sa tuloy-tuloy na pagbabago at maiwasan na ang away at iba pa. Isa sa mga binanggit po ni Marcos kagabi ay ang palakasin ang ekonomiya at harapin ang pandemya na naging dahilan kung bakit maraming Pilipino nagkasakit, maraming Pilipinong nawalan ng trabaho at tumina ang ekonomiya ng ating bansa. Ang kanyang panawagan, sila tulungan, magkaisa, napakaganda po niyan para sa akin. Sa akin po ang paniniwala na yung pagkakaisa at pagtutulungan ay magiging daan para sa tagumpay ng kanilang National Unity Program. At kung sila po ang bibigyan ng pagkakataon talaga ng taong bayan, ay uh, ito po ang magiging daan para sa pag-unlad at tuloy-tuloy na pagbabago, ang pagkakaisa. Napakaganda nito dahil, pag mayroong pagkakaisa, siguradong mababawasan ang problema sa insurgency, mababawasan ang sobrang away sa politika, mababawasan ang lahat tulad sa graft in corruption, tulad sa illegal drugs at lahat ng mga illegal. Kasi kung nakikiisa ka sa gobyerno, hindi ka nasasali sa illegal. Kung mahal mo ang gobyerno at sinusuportahan mo ang Pangulo, iisipin mo itumulong sa bayan at hindi dun sa paglabag sa batas. Kaya ho napakaganda nung magkaisa para sa pagbabago. Bilib ako dyan kasi yan ang nakikita natin daan talaga. Ah, dahil tama lang, hindi naman ho talaga kakayanin ng sino mang susunod na Pangulo ang problema ng bansa kung walang susuport ang taong bayan. Kaya kagabi ay madiing sinabi ni Bongbong Marcos sa harap ng libu-libong mga Pilipino at milyong Pilipino uh, online, live, nationwide, worldwide ang kanyang hiling na tulungan magkaisa at harapin ang paghamon sa ating buhay. Napakaganda nun. Yun po yung mensaheng huwag natin kaya kalimutan. Dahil tayo po nga ay Pilipino pare-parehas. Hindi na sinabi ni Mayor Sara Duterte. Ha? Ah, lahat tayo Pilipino, walang bata, walang matanda, walang babae, walang lalaki. Lahat tayo dahil Pilipinong dapat magmahal. Pareho pong napakaganda nung kanilang ispis kagabi. Impunto, wala hong binabasa sila. Wala silang binabasa ko hindi galing sa kailang puso sa kailang sarili ang sinasabi ni Bongbong Marcos at saka po ni Mayor Sara Duterte. Kaya talagang yung kanilang unity ay makikita mo sa kanilang sinseridad at kanilang gagawin. At ako naniniwalang susuportahan. Yan ang lahat ng mga senatorial candidate. Dahil uh, alam nilang yun ang daan, daan para sa tunay na pagbabago at kaunlaran ng ating bansa. Maganda. Sana ho yan ay eh, maging halimbawa opening pa lang yan ng kampanya. Pero palagay ko, yan po yung kanilang magiging ulo or lead ng kanilang kampanya na ikakalat sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kaya ganun kalakas ang suporta ng tao sa kanila. Kasi sino bang ayaw ng pagbabago? Sino bang ayaw ng pagkakaisa? Yan naman talaga ang susi. Sa ilang dekada, lima hanggang anim na dekada na, na, dekada na, na nagahati-hati mga Pilipino hindi matuloy-tuloy ang mabilis na development at katahimikan dahil sa so sobrang paghahati-hati ng mga Pilipino at sobrang politika. Too much politics sa gabal sa kaunlaran ng Pilipino. Totoo po yan. So, babantayan ko po, po ang kailang galawang ito. Napakaganda ng kailang simula. Pinaninindigan nila ang gusto nilang mangyari. Suportahan natin ito. At kayo pong mga mamamayan dito at sa abroad, yan na po. Palagay ko hindi na kayo nagkamali na pumili sa inyong lang yan ang magiging daan ng tunay na pagbabago at kaunlaran na ating mga nadinig. So, abangan po natin ang mga mangyayari pa. Nagsisimula pa lang ho. Tatlong buwan itong kampanyang ito. Marami pang pwede silang sabihin para mahikayat ang mga bo, ang mga mga butanteng Pilipino na sila suportahan. Abangan po natin 'yan. Malaya po kayo makapag-comment react sa isong ito na ating tinatalakay. Maraming pong salamat. Boleh? Magandang umaga. God bless.